Ang hirap makita kayong masaya. Ang hirap sumama sa mga lakad nyo nang walang kapareha. Ang hirap makitang nagmamahalan kayong dalawa. Hindi dahil sa single ako, kundi dahil mahal kita. Bakit nga ba kasi ako nagtulay-tulay pa para maligawan mo siya? Bakit ba kasi gumawa pa ako ng paraan para malapitan mo siya? Baka kung di ako gumawa ng paraan, edi sana may pag-asa pa na lahat ng atensyon mo ibaling mo sa akin at hindi na sa kanya. Minsan gusto ko nang umamin at sabihin sa'yo yung totoo, na lumalayo ako hindi dahil sa meron akong nobyo. Lumalayo ako kasi mas minamahal kita lalo. Lumalayo ako kasi ayaw kong masaktan ang kaibigan ko. Ako si Sarah, tulay sa taong mahal ko at sa kaibigan ko. Ito ang aking biyaheng paubaya. My love, it's hard when you have to see the one you love happy with another person that means so much to you. Yung ikaw yung magta-third wheel sa lakad nila, yung kailangan sa mga happenings ng buhay nila, andun ka. Kasi special ka sa kanila, ikaw yung nagtulay, ikaw yung naging daan para maging posibleng magkaroon ng sila. It's hard when you realize that the person you are letting go is someone you could have had a chance to be with. Yung alam mo yun na if only hindi ko yun ginawa, if only nung mga times na nangangailangan ka ng someone to be there for you, ako yung nandun. Hindi ko na ibinigay dun sa kaibigan ko yung opportunity para i-comfort ka, pasayahin ka. If only hindi kita inilapit sa kanya, I would have been so much happier being with you. Kapag nakikita ko yung kaibigan ko na hindi ka naaalagaan ng tama, alam mo yung nasa isip mo na, I can do so much better than that. I can give you so much more. I think you deserve more than that, and that more is something na I am capable of giving. Pero you can't. Kasi naitulay mo na siya sa iba eh. You made it happen. Kung ano yung bagay na nakakasakit sa'yo, siguro yun yung pinakamasakit na fact dito sa kwento ni Sarah. Kung ano yung pinaka nakakasakit sa kanya ngayon, alam niyang it's because of her own doing. Alam niya sa sarili niya na it's because of what she did. But Sarah, ganito no, I understand. Though I cannot possibly imagine how exactly painful it might be. I understand na andun yung pagsisisi mo na sana hindi mo na lang sila tinulay sa isa't isa, na sana hindi ka na lang nagmedal sa laro ng destiny or faith, sana hindi mo na lang inilapit yung sarili mo sa sitwasyon na ikaw yung natalo. Pero please, do not do anything to halt that happiness, to destroy whatever it is that you created just because you want to be selfish just for once in your life. Gusto mo ng happiness for yourself, so you'll take away theirs. If ever na merong, alam mo yun, demonyo sa utak mo na bumubulong sa'yo to make it happen, repel. My love, repel. Learn to repel. Kasi whatever it is na nararamdaman mo right now, lahat ng panghihinayang, lahat ng sakit, kapag yung kaibigan mo ang nawala sa'yo, that pain will be twice as much. my love, destroying any relationship for your own personal gain. Might sound great, but it doesn't feel good. Believe me, my love, that one I know is true. So kung nagpaubaya ka na ng taong mahal mo sa kaibigan mo, my love, stick with that. Hindi natin alam what the future holds. Pero I know someone will make you feel so much more than what you are feeling for this guy right now. You just have to be patient. Maiintindihan nila yan. If slowly, bibigyan mo sila ng space sa couple. Huwag mo nang intindihin kung ano yung magiging repercussion sa kanila. Tend to your broken heart. Ayusin mo muna yung sarili mo. Huwag mo silang piliting sumaya habang nasasaktan ka. Klaro?